classmate lumpiang hubad at ito ang mga sangkap na ating kakailanganin. Tara na, atin nang lutuin. Okay, magpapain tayo ng kawali. Ngayon, meron tayong tirang mantika. Yung pinagprituhan ng baboy, kaya yun ang gagamitin natin para hindi masayang. Iting mantika lang na kunting mantika lang nalagay natin para iwas cholesterol. Okay. Ang susunod natin na gagawin is ilalagay natin yung sibuyas. Simpleng luto lang to, lutong bahay. Pang-ulam. Pang-ulam ng palilya. Tapos ilagay na natin yung sibuyas. Pag nalanta na yung sibuyas, pwede na natin ilagay yung giniling. Kahit kunting giniling lang para makatipid. Lalo na at mahal ang mga bilihin ngayon. Pampalasa. Itong lutong ito ay yung tinatawag na lumpiang hubad para hindi na tayo gagawa ng wrapper. Kailangan igigisang mabuti yung karne para malasa at hindi siya malansa. Hindi mo maaamoy yung lansa ng karne. Gagamit tayo dito ng kamote para pampatalis na doon sa lulutuin natin na lumpiang hubad. Para hindi na tayo gagamit ng asukal. Kasi yung kamote ay matamis na. Kaya yun na yung pinaka-sugar ng lulutuin natin. Ayun guys, nag-brown na yung giniling kaya pwede na natin ilagay yung kamote. Yung una natin ilalagay kasi para madurog siya at yun yung tatamis sa ating lumpiang hubad. Isa lang natin mga guys, tapos pag naluto na, ano na yan eh, magputol-putol na ba? Magputol-putol na siya, tapos sa kanya natin ilalagay yung susunod. Hayaan muna natin siya maluto.
luto na yung ating kamote na pampatamis sa niluluto natin. Tapos ilalagay na natin ito yung singkamas. Singkamas yung ginamit ko dito. Tapos, ilalagay na rin natin yung konting Baguio beans at saka carrots. Haluin natin lang, haluin natin. Tapos guys, lagyan natin ng mga siguro kalahating tubig para maluto mabuti yung gulay kasi na siya ay tuyo na, wala na, hindi na maluluto yung gulay na nilagay natin. Haluin lang natin. Tapos, lagyan natin ng oyster sauce. Isang sachet lang na maliit. Pampalasa. Tapos, konting toyo. Konti lang para hindi siya yung maitim. Yan. Tapos guys, naubusan ako ng patis. Kaya asin na lang ilalagay natin. Galing sa Ilocos na asin. Kailangan nyo hindi masyadong maalat at bawal ang maalat. Nakakasama sa kalusugan. Hindi natin siya tatakpan para yung gulay ay ganun pa rin yung kulay niya, hindi mabago. Para parang talaga siya, natural na kulay ng gulay. Tapos lalagyan din natin siya ng powder na paminta. Yan. Pampalasa rin yan. Ayan ang ginawa ko guys kasi matrabaho, marami akong ginagawa kaya hindi na ako gumawa ng lumpia wrapper para ganyan na nauulamin. Tipid labor. Tikman natin guys kung tama yung alat. Ganyan na.
Pwede yung dagdagan ng kunting tubig guys pag alam nyo hindi pa luto yung yung gulay para maluto siya. Ito lang yung simpleng namin. Atahe ng tanghali. Tapos, prito na lang ng... Pwede rin i-partner dito, magprito ng isda o kaya magprito ng baboy para may partner siya. Pwede to guys sa mga nagda-diet. Pwede rin gawin itong yung imbis na kanin, ito na lang yung pinakakanin. Healthy na po ito. Tapos po, isusunod na natin yung last, yung repolyo. Kunting halo lang po ito kasi ang repolyo, kahit hindi siya masyadong maluto, naman po, sinasalad namin to. Sa Ilocos, yan. Lagyan lang namin ng kamatis, sibuyas, at saka asin. Pwede ng pang-ulam ito guys, nung maliliit kami. Ganyan lang, paghalo. Tapos, pag alam yung guys, wala nagtubig, pwede yung lagyan ng konting tubig para yung gulay maluto naman ng konti. Kailangan to, hindi yung lutong-luto. Half cook lang siya. Ayun na guys, luto na yung ating lumpiang hubad. Yan gandang tignan. Tignan mo kasi kung tama yung yung gulay. Okay na. Okay na daw guys, sabi ng anak ko, luto na daw. Thank you for watching. Please like and follow. Bye!